Hello everyone and welcome back to our channel. Kamusta po kayong lahat dyan and hopefully ay nasa mabuti at maayos kayong kalagayan. So, for today's video, samahan niyo ako, pupuntahan natin yung bahay na lilipatan natin. So, in a while, ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura at kung saan nga tayo lilipat. So, empty house tour siya. It's a 2-bedroom house pero totally unfurnished talaga, as in walang gamit. Kaya pupunta tayo ngayon doon para magsukat nung mga nung mga bibilihin natin na gamit para dun sa bahay. Sorry, paling ata yung pagkakamera ko kanina. Sorry, kamay lang yung yung gamit ko. Ay, wala yung stick. Hindi ko makita kung saan ko na ibaba kasi nga medyo abala tayo sa pag-iimpake ng mga gamit natin kasi in 2 weeks time palipat na tayo. So ngayon, kakatawag lang nung agent, si Marco. Sabi niya, in 20 minutes, nandun na siya. At yun nga, isang mabilisang pagsusukat yung gagawin natin doon. So may dala lang akong notebook at saka may iba akong kasi akong mga tanong sa kanya na yun, hindi pa niya nasasagot and hopefully mamaya mga discuss nga natin sa kanya at ma-answer niya yung mga queries. Konting-konting tanong lang naman kung ano yung alam mo yun, yung mga basic lang na dapat nating malaman. So, ayun. And palis na tayo. Saglit lang. Ipapakita ko sa inyo yung, yun nga, samahan nyo ako na, mali. Sorry. Ayan. Samahan nyo ako. Ipapakita ko sa inyo yung bahay. And, ayun, hopefully ay mag-enjoy kayo sa simpleng video natin na ito. Okay? So, yun. Aalis na tayo. Okay? See ya! A few moments later. Ayan guys, so ito yung bahay na nakita natin, o diba? Sobrang empty talaga siya. By the way, ito yung magiging sala. Tapos ito yung isang room. Ayan. Mas maliit ata to kaysa dun sa isang room. Ayan, tapos meron na siyang cupboard. Bed na lang yung kulang. So, baka dito natin ilalagay yung bed. And then, punta tayo dun sa isang... Ito yung nakuha namin na na TV console. Naalala nyo yun? So, ito yung bed na mas malaki. Ayan. So, meron siyang bintana. In fairness, meron namang sabitan. Pero, wala siyang cupboard. So, cupboard na lang siguro yung susukatan natin. And then, meron ding, eto, ewan ko kung ano to, pero pwede ka rin maglagay ng gamit. Punta tayo dun sa toilet. Ayan. So, dito yung toilet. Yung toilet nila malinis naman, tsaka maganda, malaki. Ayan yung shower, yung pinaka-toilet bowl, bowl, ayan. Tapos, eto yung, ayan, may naiwan pang sabon. Malinis naman yung yung cupboard niya. Yun. So hindi ako sure kung kailangan ko pang maglagay ng extra na cabinet, pero so far mukhang okay naman siya. And merong sabitan na din, may heater. Tapos ito parang stock room siya eh. Ayan. Yan, parang stock room lang naman siya. And then, simple lang yung bahay, guys. Ayan, ito papunta siya ng kusina. Yung kusina, wala din naman masyadong laman. Empty din. May isang kettle. Sabi, pwede naman daw magamit. Tas may washing machine na rin. Na iwan ata to nung dating nakatira. Sabi nung agent, daw to, nag-migrate na sa Australia yung mag-ina. Kaya,
Ayun, inaiwan na nila to. Tapos yun, walang stove. So, yung stove, bibili na lang din. Magpo-provide na lang tayo. Okay lang naman kasi yun. Tapos yan, may cupboard din na pwedeng, paglagyan ng gamit. Ayan, may pantry. Okay naman din siya. Tapos, nakita niyo yung pinto. Meron siya maliit na hallway eh. Ayan. So, hallway, papunta siya ng labas. Ayan, paikot. So, hindi ko na siguro, ewan ko, hindi ko na siguro titingnan. Gusto niyo pa pong buksan ko? Tingnan natin. Wala kasi yun yung chinelas ko. So, ito yun. Meron siyang hallway. Ay, ito yung pinakalabas niya. Medyo masulasok pa, guys. Ayan. Pero paikot. Ayan. Siguro itatabasin na lang natin yung ayan, tatabasin na lang natin yung damo-damo doon para, ito siguro naisip ko parang pwede tayo maglagay dito ng maliit na dirty kitchen. Ayan, parang ganyan. Ayan, so ito na ulit yung sala. Tapos ito siguro dito lang natin ilalagay yung yung pinaka kitchen. Yung pinaka dining. Ayan, medyo pa ako. Medyo groggy kasi may event kahapon. Kaya, yun, late na tayo nakauwi. Tapos, yun nga, yung appointment natin ngayon is i-view yung bahay. So, ito lang, simple lang naman siya. And, yun, munting pwesto. So, yun, parang preparation. Ayan. Teka, ihaharap ko yung camera. So, yan, ito yung bahay. Yung kabuuan. Syempre, meron tayong mga aayusin. Yan yung parang maliit na hallway papunta doon sa toilet. Yan. Tapos, ito na yung kwarto. Isa. Tapos, yun nga, toilet. And then, kusina pala yun. Kusina. Ito pala yung toilet. Ano ba naman yan? Tapos, yung isang bedroom. Tapos, ayan na, sala, tsaka maliit na dining place. Pero okay lang naman, kasi syempre, nagsastart pa rin naman tayo dito. So, ayan. Teka lang, iharap ko yung camera para makita nyo naman ako. Ito pala yung napansin ko, kita mo, ito yung papasok dun sa, sa higaan. Pero pagka isasara mo siya, nandito sa labas yung lock. Ewan ko kung bakit ganun. Ayan, di ba sabi ko yung ibang bahay walang lock, pero ito may lock. Yun nga lang, nasa labas. Hindi ko rin alam kung bakit. Ayan. Ayan. So, iyon na nga yung empty house tour, guys. Hindi ko alam kung nagustuhan nyo, pero 'di ba, sobrang bare na bare kasi siya. As in wala talaga siyang kalaman-laman. Pero kahit ganoon pa man, thankful na rin tayo kasi 'di ba, meron tayong nakita na bahay na super lapit lang kung tutuusin doon sa yung location niya talaga is very ideal para sa amin. Kaya tamang-tama. Ayan. So, ayun nga, ngayon ang gagawin natin, mag-uunti-unti naman tayo ng mga gamit na ilalagay. And excited ako na ipakita sa inyo kung ano-ano yung mga mapapurchase natin na gamit. Hindi brand new yun. Lahat yun ay used. Second hand siya. Kasi kagaya nga ng nabanggit ko, hindi naman ako fuzzy. At saka nagsisimula pa rin lang naman tayo dito sa New Zealand. Kaya okay lang guys na na bumili ng used item as long as pa naman siya in good condition. Tsaka magagamit naman talaga pa. So, ayun nga, kaya okay lang sa akin. Walang problema kahit na use yung mga gagamitin natin. As long as na maganda pa rin naman siyang, presentable at saka kayang-kaya pang magamit. Kasi alam nyo guys, nandito tayo sa Auckland. Pero naglo-look forward tayo in God's perfect time na makalipat outside Auckland. Kasi syempre, alam mo yun, sa ngayon, syempre nag-i-establish tayo ng natin dito, ng career. Pero, doon pa rin tayo sa, ewan ko, ako kasi mas prefer ko pa rin outside Auckland. Kasi nga, syempre, kapag future yung iisipin natin, alam naman ng lahat, at nabanggit ko na rin to sa previous video ko, na mataas yung cost of living dito talaga. Kaya naman, kung halimbawang gusto ko or nagpaplano ako na bumili ng bahay, parang medyo mahihirapan ako dito sa Auckland kasi nga yung mabibili ko siguro na mga kung dito parang yung halaga ng 2-bedroom house, 2-bedroom house, siguro pagka binili mo yon sa labas ng Auckland, magkakaroon ka na ng 4-bedroom house, decent house na yon. So, yun. So, pagka practicality yung pinag-usapan natin, syempre, dun talaga tayo sa
kung saan nga tayo mas makakatipid. Kaya sa ngayon, napalipat tayo ng bahay, okay lang naman na mga used item yung hanapin natin kasi mas magiging mahirap para sa amin na alam mo yun, nalilipat na naman. Halimbawa, umalis na tayo ng Auckland, outside Auckland na tayo. Ang hirap bitbitin ng mga gamit. So, mas madaling i-let go yung mga used na, 'di ba? Pero ganun pa man, napapakinabangan pa rin naman, kaya wala namang problema. So, ayun nga, excited ako na ipakita sa inyo guys yung bahay once na may laman na siya. Sa ngayon talagang empty, bare na bare. Ang makikita lang talaga natin is kurtina, carpet at saka pinto, bintana. Yun pa lang talaga sa ngayon. Pero huwag kayong mag-alala, ipapakita ko sa inyo kapag nakapag-unti-unti na tayo. Kasi palipat na rin naman tayo in 2 weeks time. Or isang weekend na lang ba ngayon? Kasi long weekend ngayon dito. So, yun. Abang-abang lang tayo ng kaunti. Sana po ay nagustuhan nyo ang munting video na ito. At salamat ng marami sa pagsama sa akin. At pag-tour sa inyo nga dun sa bahay na yun. And, sasabihin ko yung reason kung bakit very soon. Ayan, hindi ko alam kung ano yung mauuna. Kung ito ba yung una kong ipapakita o yung reason kung bakit nga tayo lilipat ng bahay. Pero malamang ito muna yung ipakita ko bago ko magawa yung isang video na yon. And ngayon, hindi muna tayo uuwi kasi 'di ba nag-measure nga tayo doon. Nagsukat-sukat tayo kanina nung space. Titingin muna tayo ng ibang mga gamit para at least may idea tayo kung ano yung mag-fit dun sa yung nga, gamit sa kusina, gamit sa kwarto, ayan, mga ganyan. So, hanggang sa muli guys, maraming salamat ulit. Happy Easter! And hopefully ay nagustuhan nyo ang video na ito. Don't forget to share, like, and subscribe. Until my next video, God bless everyone. Bye!